Hello guys! Another day, another vlog! It's France. Welcome back to my channel. Ayun, so sana okay kayo lahat dyan. Everyone's okay and healthy. Yan. So for today is, may naisip pa akong idea para hindi ako nahihirapan mag-decide kung ano lulutuin. Meron ako na-download sa application na ganito. Parang relay, ganyan-ganyan. Tapos, naglagay ako ng mga lulutuin. Tapos, siya na yung mapipili. So, start na tayo. Yan. Tapos, lalagay ko na lang dito para mas cool. Yan. Oh God. Oh God. Oh God. Strawberry sinigang. Strawberry sinigang. Gusto ko ito matry kasi narinig ko to. Ewan ko yung sa Baguio or sa Tagaytay. Nakita ko sa Facebook yun. Tapos gusto ko siyang matry. Tingnan natin kung masarap. Boom! Tara, let's do this! Pag malambot na yung tomato, pwede siyang durugin para mas lumabas pa yung asim niya. Plus the sinigang powder. Pag di nyo pa bet yung asim niya, dagdagan nyo pa. Or kung sakto na is, okay na yun. Pero kasi gusto ko yung mas maasim, so more sinigang. Powder. Nasaan yung apoy? Ito, baka ulos na yung glass.
Guys, tapos na yung sinigang ko na may strawberry, the shrimp. Yung dalawang favorite ko is nasa isang dish lang. So, gusto ko na siyang matigman. So, excited na ako. Nakita ko kasi ito sa, sa Facebook. So, ayun. Tapos sinabi din nung ni Lawrence, try ko daw kasi nga, di ba, favorite ko yung shrimp at saka yung strawberry. Eh, sakto, meron di ba sa, sa Baguio yata yun or sa Tagaytay. Yan. Masarap. Masarap. Excited na ako. Yung kanina, yung naluluto pa lang siya, amoy na amoy mo yung strawberry habang naluluto. Tapos pag tinikman mo siya is, yung naglalaban yung lasa ng strawberry tsaka ng sinigang. Ang sarap. Kit ng lasa. Nakaka-enjoy. Sobra. Para siyang yung pineapple sa pizza. Pero ito, sarap talaga. Promise. Kasi nagdagdag siya ng asim dun sa sinigang. Nasa may strawberry. Pero hindi ko alam kung gusto kong kainin yung strawberry niya. Tikman natin. Ay. Nung una, akala ko parang ang weird. Kasi nga, di ba, strawberry sa sinigang. Ang parang, yak. Parang ang awkward. Tapos, masarap pala siya. Akala ko, yung akala mo sa una, hindi talaga. Pero yun nga, masarap pala siya. Nagka-idea ako. First time ko kasi din magluto ng sinigang sa buong buhay ko. Ayan. Tapos, perfect pa. Kaya, ayun. Sobrang saya ko. Sarap. Sakto lang yung pagkaluto doon sa hipon, no? Hindi siya sobrang dumikit dun sa laman. Sarap na naman. Sarap nito sa kanin, Diyos ko. Mapapadami yun ng kain ko na naman. Pero gumawa ko ng sausawan na patis. Yarn! With sili. Excited na ako. Napapasaya ako pag nakakain ako ng ang masarap. Sarap! Sarap! Sarap mabuhay! Kumain. Ang fresh ng shrimp kasi ang tamis. Guys, try nyo na to, promise. Sobrang harap. May enjoy nyo talaga. Siya ang mga kids. Promise. Perfect. 10 out of 10. Outstanding. Yan, try nyo na rin to guys. Sobrang sarap, promise. Mas masarap sa pag madaming hipon pa. More hipon, more fun. Thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo kasi ang sarap-sarap niya talaga, promise. Hindi ko na to titigilan. Tsaka yung sabaw niya pala, nagpipink. Sarap! Sarap! Yun lang. Thank you guys for watching. Bye-bye. Stay safe and healthy. Bye!